Wala pala. Okay, wala nang aesthetic na montage kasi wala pala ako ditong pang-extension kaya dito na lang ako mag-blow dry ng buhok sa malapit. Anyway, wait lang. Itatapat ko lang sa atin yung ilaw para maliwanag. Ang OA nung liwanag para akong susunduin ni Lord. Perks of having short hair. Ang bilis mag-blow dry. Kunin ko lang yung hairspray. Actually, gusto ko na magpagupit, kaya lang diba, GCQ, Kieme root. Ewan ko kung ano na ba, ECQ, GCQ, Banana Q, Pack. Charot. Yun nga, yun diba, ang daming sarado pang mga salons, kaya tiis-tiis muna sa mahabang hair. Hello, hindi pa ako nakakapag-hello. Ayan, feeling ko mas scary yung lighting dito. Also, umuulan nga pala sa labas, so sorry kung medyo, you know, may raindrop sound effect, charot. Actually, magsasalamin na lang ako. It's been a hot minute since my last vlog. And actually, upon checking my phone, yung huling vlog ko pa pala is yung first week vlog ko. In case di nyo pa alam, I live alone. Nandito po ako sa apartment ko, mag-isa lang ako, and nakalimutan kong sabihin, it is currently 8:50 po. Gabi na po. And yung gagawin ko today is mag-declutter ako and mag-organize ng aking apartment. Napakakalat kasi guys. As in yung mga gamit ko dito sa side na to, sobrang gulong tignan. Hindi ako makapag-function kaya ayun guys, today mag-organize tayo, iligpit natin yung mga gamit, and yung mga hindi ko na ginagamit, i-declutter ko na. Since we're talking about cleaning and hygiene na din naman, i-share ko na din sa inyo yung mga hygiene products and cleaning products na ginagamit ko for myself and also sa loob ng bahay. Ito po, mga kaibigan, ang laman ng mahiwagang basket. Charot! Anyway, these products are from Dermaid, which is a brand na paniguradong alam nyo na kasi available sa Watsons. And actually, ever since, talagang trusted ko na sila. That's why I'm so happy because I have here a bunch of product na sobrang helpful kasi nga nagagamit ko sa body and also sa ibang parts ng bahay. And dito tayo mag-start sa kanilang hand sanitizer, which is actually one of my ultimate favorite product from them. As you can see, super cute, and I have here a bunch kasi iba-iba yung scent na meron siya. And sobrang love na love ko to guys. Kahit saan ako magpunta, dinadala ko siya. And obvious naman, tignan nyo guys, sobrang dami ng bawas. And hindi lang to yung may bawas guys, ha? Lahat ng meron ako dito, bawas na talaga kasi talagang ginagamit ko sila everyday. Ayan, look at that guys. And by the way, iba-iba nga pala yung scent niya. Meron silang Minty Burst, which is my favorite. We also have Sweet Blossom. They have Aloe Apple. Ito ang bango nito guys. Amoy apple talaga siya, amoy green apple. We also have Lavender Field and si Cool Mint. And aside from this size, sobrang cool because you have other sizes pa na pwedeng pagpilian just in case na gusto nyo ng mas malaki. 30 ml and also si 100 ml. Really, really love this one, I swear. And ito yung size na favorite ko guys kasi diba super cute, super liit, and perfect for bags na maliliit. Ako kasi kapag lumalabas, usually kapag errands and hindi naman kailangan na sobrang daming gamit yung kailangan. Ito lang yung bag na ginagamit ko, yung pang wallet lang, pang cards, and power bank. And ayan, look at that. Perfect fit siya sa maliliit na bag kasi nga hindi siya nakakakain ng space. And yung pinaka nagustuhan ko dito sa sanitizer na to is that hindi siya malagkit sa kamay. Kasi diba, may mga ganong sanitizer tapos sobrang uncomfortable. Tapos feeling mo instead na malinis yung kamay mo, since nga malagkit yung sanitizer, nagdidikitan lang yung dumi. But this one, hindi siya malagkit sa kamay kaya sobrang comfortable and masarap gamitin. And again, sobrang bango nga nung scent tapos ang dami pang pwedeng pagpilian kaya ang fun kasi diba, parang everyday may ilulook forward kang pagpipilian mo kung anong pwedeng gamitin. And look at that, diba? Sobrang nice kasi it's non-greasy, it is not sticky, kaya okay na okay for everyday. Kaya for those of you na naghahanap ng perfect for everyday sanitizer na hindi nga malagkit, mabilis ma-absorb ng skin, and also hindi nakakadry ng bala. And of course, yung effective when it comes to killing germs. Check this one out, guys. Anyway, moving on. So, aside sa sanitizers ng Dermaid, actually, meron pa ako ditong ilang products na ginagamit from them. I have here dalawang hydrogen peroxides. Yung isa is 3% and 10 volume. And yung second naman is 6% and 20 volume. Yung ibang tao akala nila para lang to sa sugat, but actually, hindi lang siya sa sugat eh. Since meron siyang power para mag-kill ng germs, actually, pwede nyo din gamitin itong panglinis ng mga surfaces or areas na madalas mahawakan. And that is actually what I do, guys. Ito, ginagamit ko siya sa mga doorknobs, sa bathroom, ginagamit ko din siya, sa table, basically sa lahat nga ng nahahawakan. And dalawang size nga pala yung meron sila guys, 250 ml and 60 ml. We also have iodine, which is something na pwede nyo gamitin if you have wounds. This one is yung kanilang salicylic and lactic acid,
which is a corn and callus remover. So, pwede nyo siyang gamitin kapag may mga kalyo kayo para lumambot yung skin. And nagamit ko na to guys sa paa. Kasi may isa akong finger na TMI. Meron akong isang daliri na parang medyo may kalyo siya. Tapos nung ginamitan ko nito, nagsusoften siya. Subukan nyo to guys, effective. This one naman is yung kanilang calamine and zinc oxide, which is pwede nyo gamitin kapag meron kayong mga rashes or something na makati sa balat. Like for example, nakagat kayo ng langgam or kaya ng lamok tapos nangangati siya or mahapde. You can use this para ma-relieve yung pain and yung itch. This one, hindi ko pa siya nasusubukan guys, but I cannot wait to try. And yung tawag dito is Craft Heal Cream. So basically, pang soften din siya and pang moisturize ng talampakan. Aside from those products, actually meron din silang mga bundle which is actually great as well. Kasi diba, you have a lot of products na pwede nyo magamit and pwede nyo i-keep sa inyong kit. Diba, look at that. Sobrang convenient niya. They also have first aid kit. And actually, meron ako nito guys. Nakabili na ako before. And this is how it looks like inside. And ito guys, I highly recommend na mag-invest kayo dito para diba, just in case na may something na mangyari, may masugatan, mag-brown out, whatever. At least, meron kayo magagamit. Because aside from mga panggamot-gamot, meron din kasamang siya guys, flashlight, ghost pad, we have here elastic bandage, again, merong flashlight. We also have this one, yung tape para sa sugat. May iodine, iodine, kung ano man siyang i-pronounce. Meron ding alcohol, isopropyl, and also ammonia. Meron din siya. So yeah, again, for those of you na naghahanap ng hand sanitizer or something na pwede nyo gamitin sa skin or sa kung saan mang part ng bahay nyo para ma-prevent yung germs and also malinis yung inyong surrounding. Check nyo itong mga product ng Dermaid, guys, kasi super affordable lang nila and sobrang helpful, especially ngayong may pandemic. Kasi diba sabi nga nila, prevention is better than cure. Kaya mas okay talagang mag-invest sa mga ganitong bagay. That way, maprotektahan din natin in a way yung katawan natin. Ilalagay ko sa description box yung link. And again, make sure to check this one out. Especially itong mga guys, hand sanitizer. Sobrang love na love ko talaga and staple na sa akin. Anyway, so this is how the apartment looks like. By the way, as you can see, it is so messy! Ayan, 180-degree view. Charot. Look at that, grabe, sobrang kalat niya ngayon, guys. Kaya yun, guys, I really need to clean na so that tuloy-tuloy na yung work ko. And also, just in case na baka may magtanong kasi, hindi na kasi ako mag-i-in-depth, tanggal lang tayo ng tanggal dito sa video na to. Yung mga product na tatanggalin ko from my collection, yung reason kung bakit tatanggalin ko sila is because probably hindi nag-work sa akin. Pwedeng hindi ko ka-shade, pwedeng expired na, or pwede ding meron na ako, and hindi ko naman kailangan ng duplicate. Nagsisimula pa lang tayo, guys, pero nababad trip na ako. By the way, this is my trolley nga pala for my business. Puro perfume siya, yung mga pang-decants ko, ganyan. Pero mamaya na to, i-last na lang natin. And of course, yung mga links, ilalagay ko na lang sa description box. So, check that out. And over here, we have naman yung mga ginagamit ko for filming, yung mga skincare, body care, hair care, brushes, basically everything na pampaganda. Most of the products in here, actually not most, pero ang daming mga hindi ko na ginagamit. Or yung, ayun nga, mga hindi nag-work. Kaya, kailangan ko nang i-declutter. Ooh. Parang naging tubig na siya. Ew. It's a no! So, kailangan na nating mag-goodbye ko. Wala ako tissue. This one, feeling ko expired na siya. Tsaka may mga bago naman akong favorite. Kaya, okay lang na i-let go. And also guys, just in case na tinanggal ko siya sa collection ko, it doesn't mean na I don't like the product na. It's just that, you know, hindi ko nga nagagamit. And again, bibili na lang ako kapag ka na-miss ko or kailangan ko. And so far, so good guys. Look at the amount of product na natanggal ko na from my collection. Actually, parang mas okay kung makikita nyo no? Kaya dito kayo. Wala naman siguro kayo masisilip, no? Charot. All of these, tatanggalin ko na from my collection. Ikikip ko lang si number 1. Grabe guys, ang hirap mag-decide. Ayan, feeling ko this one is better. But anyway, tatanggal pa ako ng mga tints since hindi ko na nagagamit. Bullet lipsticks. I think marami ako i-declutter. Yung mga shades na, you know, hindi ko naman ginagamit. Just don't want to keep them because, again, waste of, you know, space and baka ma-expire. And also guys, I just wanna share, ito nga pala yung mga samples before ng powder pout bago siya i-launch at yung mga shades na pinagpilian ko and yung formula before. Ayan, look at that guys. Nakalagay pa yung sample date and yung name ko. Tapos ito yung mga shades. Nakakamiss. And ikikip ko talaga to forever since first collab ko siya. Sa mga powders, I guess. So over here, I have naman all of my blushes, yung mga pang contour, pressed powder and all that. And bawasan na din natin. Also mga highlighter nandito din. Hindi ko alam kung saan kaya ipapa.
nakakapatong! So again, yung mga tatanggalin ko is yung mga shades na hindi nag-work sa akin or hindi ko gagamitin. Or yung mga feeling kong hindi ko naman kailangan na. Diba kasi expired na din yung amoy, parang hindi na ganun kaganda yung amoy. So kailangan na talagang i-let go. Like this one, tignan nyo, sobrang dark ng kulay. Tapos walang salamin, diba? This one, too dark. To then, maganda sana siya, kaya lang dark sa akin. This one as well, dark for my skin. This one expired na. Iba na yung amoy. And lastly, sa mga palettes naman, I'm gonna show you how it looks like. Ayan guys, this is my palette drawer. Pero super konti lang kasi I love my eyeshadow palettes and I don't know, I feel like actually kakabawas ko lang pala dito nung nakaraan. Kaya konti lang siguro yung matatanggal. Of course, this one hindi pwedeng i-declutter. Ang mahal niya, be! Ubus pera ko sa kanya. Yung mga super old na lang siguro. And also, yung mga product nga pala na hindi na available, guys, tatanggalin ko na because I feel like wala na ring point kung ikikip ko pa kasi hindi ko na ma-recommend or hindi nyo na mabibili, di ba? Kaya, ayun. Mukhang medyo may ilan-ilan tayong mabababush. These are all of my eyeliners. And babawas na ako. May mga pangkilay din dito, by the way. Of course, mga mascaras. Maiksi lang po ang shelf life. Kaya kapag ka-off na yung amoy, it's time to say goodbye. And so far, mukhang ano pa naman sila. Okay pa naman yung amoy. This one for sure, hindi na. And also, ito. Very, very quick update. Ito na po yung mga natatanggal ko from my collection. By the way, over here nga pala nakalagay yung mga skincare ko and magbabawas din ako, especially yung mga travel size because diba, wala namang magaganap na travel kasi may pandemic. Yung mga duplicates, ganun, or kaya yung matagal na sa akin tapos hindi ko naman nagamit or na-try. Because again, I don't want to waste any products. Sayang lang. Let's just keep what we need and what we really want. One eternity later. So instead of keeping dito sa basket yung mga Dermaid products na meron ako, I've decided na palitan siya ng lalagyan. Ito na yung bagong container na gagamitin ko for my Dermaid product. Mas nice tingnan, di ba? And I forgot to show you that they have nga din pala castor oil. Meron din silang eucalyptus oil, yung pangpahid sa temple, and also sa nose kapag sinisipon or masakit ng ulo. You also have my favorite petroleum jelly. And as you can see, talagang gamit na siya, guys. Bugbog na yung packaging. And ayan guys, ito na yung bago niyang lalagyan. Di ba super nice tignan? Isang kuhaan na lang, nandito na lahat and visible. Tapos ito namang mga hand sanitizers na madalas kong gamitin, guys. Dito ko siya ilalagay sa aking perfume rack. Ano yan, di ba? Super cute tignan. I love it. And para siyang mga candy. Anyway, so here we have it, folks. As you can see, puno na po yung aking eco bag. I swear to God, it is super heavy. And look at that, guys. Mas malaki pa sa mukha ko, sa katawan ko. And I'm very sure na magiging masaya na naman po ang mga kapatid ko kasi ang dami nilang pagpipilian. Medyo masakit sa puso syempre kasi di ba pinaghirapan ko itong mga to, but that's life. Dadating at dadating yung time na kailangan nating mag-let go. Bagay man yan or tao. And at the end of the day, what's important is yung feeling mo inside, di ba? At least, natanggal man siya or nawala sa buhay mo, gumaang naman yung inside mo. Sorry. Anyway, so this time naman guys, let's talk about this one, which is again, yun ngang aking mini business na available na sa Shopee. Check nyo na lang yung link below. So for those of you na ayaw mag-commit sa full size bottle or kaya gusto lang mag-try ng mga perfumes, okay na okay kasi we have different options. Merong 5 ml and also 10 ml. And syempre, lahat po ng mga perfumes namin authentic. We have Cloud, we have Moonlight, Sweet Like Candy, meron kaming Tartan or Tartine, we have Juicy Couture, we have Dior, Dolce & Gabbana, and many, many more. Kaya again, kung gusto nyo mag-try ng perfume, bago bumili ng full size, eto guys, check nyo siya sa Shopee. Mini unboxing na rin guys, kasi dumating na kanina yung inihintay ko na label printer. This one is a thermal printer kasi since nga available na sa Shopee, kailangan namin ng waybill. Kaya yun, bumili na ako ng sarili kong printer kasi baka mamaya diba yung magde-deliver walang kasama or dalang waybill. Para safe and para din hassle-free at least. Kapag dumating, ibibigay ko na lang yung parcel. Kaya bumili na lang ako online. And eto siya guys. Maliit lang, buti na lang kasi hindi nakakakain ng space. For those of you na, you know, may online business and kailangan nyo mag-print ng waybill, eto, pwede siya. Ay, look at that, diba? Super cute niya. And also, may kasama na siyang free na waybill sticker. And also, just in case you guys want to see, ganito nga pala yung itsura ng perfumes namin. This is yung 5 ml. Ito yung order, ipapaship ko tomorrow. Tapos, ito naman is yung 10 ml. So, kagaya ng sabi ko kanina guys, diba? Pwede yung gamitin yung hydrogen peroxide panglinis.
And this one actually, nasprayan ko na siya ng alcohol kanina, but just to, you know, make sure na mas malinis siya. Lagay ako ng konti dito sa aking cloth and ipupunas ko siya. Since nga, you know, we're dealing with perfumes and bottles, so kailangan hygienic. That's it guys, ganun lang kasimple, di ba? Malinis na siya and panigurado, wala na siyang germs and bacteria. And that is it guys! Wala na mga nakakalat na kung ano-anong product, kaya I'm so happy! And ang kailangan ko na lang gawin is iuwi to sa amin so that mabawasan na talaga yung kalat. Kasi nandito na lahat guys. And actually napuno pa siya oh. Tignan nyo. Grabe, punong-puno siya. It is filled with so much stuff.